Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isang maalab na pagbati sa ating lahat. Ginoong Alibon ay mangigin po ang inyong kaagapay at kasama sa pagsisimula ng pagtuklas ng panibagong impormasyon at kaalaman tungkol sa economics. Tara na, manood, makinig at sumabay sa umpisa ng aralin sa economics. Kunin na ang ating module, papel at panulat. It's a day, tutuklasin kaalaman para sa kinabukasan. It's a day, sa makabagong panahon, iba na ang mayalaw. Econo-MIKS, kalagayan ng bansa'y ating aaralin. Econo-MIKS, pangangailangan at supply ating tuklasin. Halina't sumabay, huwag kang sasablay ng kabuhayan mo'y hindi tumamlay. Makinig, magmatsyag, tara na, it's Eco Day everyday. Econo-MIKS, kalagayan ng bansa'y ating aaralin. Econo-MIKS, pangangailangan at supply ating tuklasin. Halina sumabay, huwag kang sasablay ng kabuhayan mo'y hindi tumamlay. Makinig, magmatsyag, tara na, it's Eco Day everyday. It's Eco Day everyday. It's Eco Day everyday. Narinig mo na ba ang salitang eco, ekonomiya o economics? Ngayong araw, masasagot natin ng malalim na kahulugan nito sa ating pang-araw-araw na pamumuhay bilang kasapi ng pamilya at ng lipunan. Alam niyo ba na may kanya-kanya tayong papel sa ekonomiya ng ating bansa? Lahat tayo may gampanin sa eco. Si nanay at tatay, si ate at kuya, maging kaibigan o kakilala, bata man o matanda, kapitbahay, kasambahay, mahirap o mayaman, mangangalakal o politiko ay mahalaga sa takbo ng ating ekonomiya. Bakit hindi na lang tayo mamasyal sa bansang Greece kung saan nagmula ang salitang economics? Para sa ating karagdagang impormasyon at kaalaman, ang economics ay nagmula sa salitang Grego na oikonomiya o oikonomiya na ang ibig sabihin ay oikos, bahay, nomos, pamamahala. Kung ating pagsasamahin ang dalawang salita, ito ay nangangahulugang pamamahala ng bahay o sa wikang English, household management. Ang oikos o bahay ay tungkol sa sambahayan. Ang sambahayan ay binubuo ng mga tao na nagnanais tugunan ang tila walang hanggang pangangailangan at kagustuhan ng isang tao. Kaya ang oikonomiya ay nangangahulugang pamamahala ng sambahayan. Sa makatwid, ang economics ay isang sangay ng agham panlipunan na nag-aaral kung paano tutugunan ang tila walang katapusang pangangailangan at kagustuhan ng isang tao gamit ang limitadong pinagkukunang yaman. Suriin natin ang siyentipikong pag-aaral na ito. Walang katapusang pangangailangan at kagustuhan ng tao. Ibig sabihin, hindi natatapos ang suliraning ito simula pa lamang ng ating kapanganakan hanggat tayo ay nabubuhay. Limitadong pinagkukunang yaman o limited resources, yamang likas at kapital. Sa yamang likas, may renewable o napapalitan at non-renewable o maaring maubos o hindi mapapalitan. Halimbawa ng yamang likas, yamang lupa at hilaw na materyales. Samantala, ang kapital ay ang kagamitan o yamang gawa ng tao na ginagamit sa paglikha ng panibagong kalakal o produkto. Ito ay nagpapabilis at nagpapataas sa kalidad ng produkto at serbisyong nagagawa ng isang bansa. Halimbawa ng kapital,
makinarya, gusali at kagamitan sa paglikha ng kalakal. Mga tao ang gumagamit nito. Ngayong nalaman natin na limitado ang pinagkukunang yaman, paano natin matutugunan ang walang katapusang pangangailangan at kagustuhan ng isang tao, lalo na ngayong may umiiral na pandemya sa buong daigdig? Halimbawa ng pangangailangan: damit, pagkain, at bahay. Narito naman ang halimbawa ng kagustuhan ng isang tao: sasakyan, gadgets tulad ng cellphone at iba pa. Ang economics ay madaling unawain dahil kaakibat ito ng ating pang-araw-araw na pamumuhay sapagkat lagi nating itong ginagawa at nasa kapaligiran lang natin. Tulad ng mga katanungang ito, paano napagkasya ng ating nanay o tatay ang kita o sahod nila? Naranasan mo na bang hindi mamasyal kapalit ng bigas para sa pamilya? Naranasan mo na bang naubusan ng alkohol ngayong pandemya? Ilan lamang yan sa mga karanasang nangyayari sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Suriin at unawain ang sitwasyon na ito. Si Fariza ay pinapipili ni Nanay Fatima sa mga gawaing dapat niyang unahin. Ang pagpipilian ni Fariza ay ang mga sumusunod: pag-aaral at pagsagot sa mga aktibidad sa Moodle, paglalaro ng computer games, at paggamit ng Facebook. Tandaan, prioridad ang unahin o piliin. Huwag kalimutang unahin ang pangangailangan bago ang kagustuhan. Ang pagpili at pagsasakripisyo ni Fariza sa isang bagay kapalit ng ibang bagay ay tinatawag na trade-off. Hindi natin maiwasan ang pagkakaroon ng choice o pagpipilian dahil kalakip na ito ng ating buhay. Tayo ay napapaligiran ng iba't ibang pagpipilian, kaya mahalaga na pagtuunan ng pansin kung paano makabuo ng matalinong pagpapasya ang tao. Sa sitwasyon ni Fariza, pinili niya ang pag-aaral at pagsagot sa mga aktibidad sa Moodle. Sinakripisyo niya ang paglalaro ng computer games at paggamit ng Facebook. Ang pagsasakripisyo ni Fariza sa dalawang bagay na ito ay tinatawag na opportunity cost. Tingnan natin ang susunod na sitwasyon. Sa pagpili ni Fariza na mag-aral gamit ang Moodle, siya ay magkakaroon ng karagdagang allowance bilang pabuya kung masagutan niya ng tama ang mga aktibidad sa Moodle. Habang si Nanay Fatima naman ay pumunta sa pamilihan upang bumili ng bagong damit para sa kanyang asawa. Siya ay inaalok na bumili sa promo dahil may 30% discount. Si Fatima ay lubos ang kanyang kasiyahan sa alok na promo dahil makaka-discount siya. Ang karagdagang allowance na matatanggap ni Fariza at ang pagbibigay ng 30% discount kay Nanay Fatima ay may tuturing na incentives. Unawain natin ang susunod pang sitwasyon. Si Fariza ay mas lalong napamahal sa pag-aaral at pagsagot sa mga aktibidad sa Moodle dahil ginusto din niyang turuan ang nakababatang kapatid na si Amir. Napagtanto ni Fariza na nadadagdagan ang kanyang kaalaman at naging close pa sila ni Amir habang sila ay nag-aaral. Marginal thinking ang desisyon ni Fariza dahil nadagdagan pa ang kanyang kaalaman, natuto din si Amir at naging close pa sila. Rational people think at the margin. Ika nga. Sadyang kaakibat na sa ating pamumuhay ang suliranin ng kakapusan at kakulangan ng ating pangangailangan at kagustuhan. Ngunit, natutugunan din natin ito sa ating matalinong pagpapasya at pagdidesisyon. Yan ang kahulugan ng economics sa ating pang-araw-araw na pamumuhay bilang kasapi ng pamilya at ng lipunan. Subukan natin punan ang mga sumusunod na katanungan sa pamamagitan ng pagsagot ng masayang mukha kung ang sagot ay tama at malungkot na mukha kung ang sagot naman ay mali. Bibigyan ko kayo ng 5 segundo para sumagot.
Ang economics ay sangay ng agham panlipunan na nag-aaral kung paano tutugunan ang tila walang katapusang pangangailangan at kagustuhan ng tao gamit ang limitadong pinagkukunang yaman. Ang tamang sagot ay mahalagang makabuo ng matalinong pasya sa bawat produkto o serbisyong pagpipilian. Subalit, may pagkakataon na magbago ang isip sa bandang huli dahil sa inaalok na incentives ng mga producer. Ang tamang sagot ay ang opportunity cost ay tumutukoy sa halaga ng bagay na handang ipagpalit sa bawat paggawa ng desisyon. Ang tamang sagot ay gumagawa ng isang ekonomikong pagpapasya ang isang tao araw-araw. Hindi kinakailangang maunawaan ng isang mag-aaral ang kaalaman sa economics bilang bahagi ng pamilya. Ang tamang sagot ay ang trade-off ay pagpili o pagsasakripisyo ng isang bagay kapalit ng isang bagay. Ang tamang sagot ay sana'y marami kayong natutunan sa umpisa ng ating aralin. Huwag lamang natin kalimutan na ang economics ay sangay ng agham panlipunan na nag-aaral kung paano tutugunan ang walang katapusang pangangailangan at kagustuhan ng tao gamit ang limitadong pinagkukunang yaman. Laging tandaan, piliin at unahin ang ating pangangailangan bago ang kagustuhan. Laging mapamaraan, yan ang economics. Ginoong Alibon ay mangigin po ang inyong kaagapay sa Araling Panlipunan 9, Economics. Hanggang sa muli nating talakayan, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu.